Hello mga guys. Good morning sa inyong lahat. Ako nga pala si Isay. Hello po. Kumusta po kayong lahat? This is my first LS ever. So, ngayon alam niyo po kung sino ang behind on Waray-Waray song. Po ang gagawin ko para i-shout out dun sa mga viewers ko na masugid na nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung sino po ang hindi ko ma-mention dito, for next live ko na lang po. So, ang una ay si Ray Frensica. Nasa place po siya. Lagi po siyang nanonood ng aking video. At ang alawa ay si Rolando De Villa. Number 1 fan ko yan sa Waray-Waray. So, lagi yan nag-ano sa akin. Tawag dyan. Nagko-comment sa mga video ko. So, and then, ang pangatlo si Cynthia Kababan from Masbate. Lagi siyang nanonood sa mga videos ko ng mga waray-waray. So, number 4 si Lilith Timulo. Shout out sa iyo dyan. Thank you for watching. And then number 5 si Rodel Tambologan. Nasa Angeles, Pampanga po siya. Love na love din po niya ang waray-waray song. So, number 6 si Lilia TVs. Nasa Iloilo po siya ngayon, pero waray-waray din po siya. At ang pangpito si Mario Alfonso from Borongan City. So, kapwa ko Borongan nun, kumusta dida? Hayo nga tanan, Mario Alfonso from taga Borongan din ako. Diin kadapit na Borongan. Pangwalo si Manolito Laurio, taga Nordin Samaria. Mano, kumusta dida? Mga sangkay. Salamat iti iyo panonood hitak. Sinishare ko lang sa inyo lalo na po dun sa mga OFW. Kasi isa rin po akong OFW. Nandito ako sa Dubai. So ginawa ko to para libangan ng mga kapwa OFW na waray-waray. Pag na homesick, yun, makikinig sila ng mga waray-waray. So number 9, shout out kay Princel Joshua Labong. Number 10, si Chi Overton. She is waray-waray but nasa Australia siya. Shout out sa iyo, Sangkay. At pang 11, si David Kaaya from Haro Leyte. Thank you for watching. At number 12, si Alexander Dacuno. Nasa Antipolo po siya pero isa siyang waray-waray. At para po doon kay Digital Black Sago, shout out sa iyo. Thank you so much. Siya talaga ang pinaka-mentor ko dito sa aking video. Lahat ng ginagawa kong video, siya ang nag-ano sa akin, nag-advise kung anong gagawin. Ganyan. Pasensya na pala kayo sa aking boses kasi nga masama ang pakiramdam ko kahapon pa. Kaya nga nag-absent ako sa work. Kaya dun sa mga nagre-request ng mga song na waray-waray, na may lyrics. So, unti-unti ko na po siya ginagawa. Just keep watching lang po. Ayan, mga sangkay. So, alam nyo na ngayon kung sino ang behind ng mga waray-waray song. Actually, hindi naman po ako ang kumakanta. Yun lang sila lang po yung mga idol ko na waray-waray singer na lagi kong pinapanood. Mga talented talaga. Sana po panoorin po din sila. Thank you po. Thank you for watching. At dun sa mga viewers ko, thank you. Huwag kayong magsawa sa muporta. Andiyan lang kayo lagi.
Ito talaga ang libangan ko pag day off ko. Ayan, nakikinig ako ng mga waray-waray song. Ewan ko ba, addicted na talaga ako. Kaya sinishare ko lang sa inyo. Diba? O, ayan. Sige po, thank you. Trinay ko lang kung paano mag-LS. Sa susunod po na shoutout ko dun sa mga nagpapa-shoutout. Next time po. Salamat. Thank you. God bless. Keep safe po lahat. Bye-bye. Okay. Streaming.